여러분 ito man, bro, kikimay ka. Ang pati na iyo, kung nakaroon man yung nakakita. Aron karoon man, kaya nakatangali tinusi. Tira mo na niya, magtani dito ako na ni Piru, dito ako na Tibuia, dito ako na Eneree, dito ako na ni Makiri, dito ako na kay Kino Rose. Tira mo na, tira mo magtani. Kaya ka! Ay, TJ, kita nga tungon na kaya ka! Alright. Ingat memanam, ingat memanam. Taitang. Okay ka? Mana ko na kaya kau ni ko. Pati kasi sila gino sila wala ni tay ko ara. Sorry. Sama pera mo po to ay tinuan ako rin. To ay ano ko yung bilik. Meso. Tapi meso na rin ito ay to ay. Basta ni mena na, basta. Sige pare. Bonito na ikaw din mali. Na abusan ni mena na. Nangay ito sa'yo. Basta ni mena na to ay ang buwan. Boy. Sama meron mo to ay. Nakakata to ay. Tendere! Boy. Daddy, namimigay daddy. Parang mo daddy mo na namimigay. Ayun tayo, daddy. Ano ko na, kapoy ako yung amat. Kaysa katulong ko rin, ang ko kaswara. Nakataman the music. Ako na kamamaye. Naku, narikin na si Oran, daddy. Ay, para po. May, siguro. DJ! Tarawa, DJ! Akaya ko ng daddy. And I'm gonna cleaning, mami. 1, 2, go! DJ, metang DJ lo. Kanay kangay stop. Kung mo DJ, ay sa akin ay tantarin kanapora o naman. Ay, tayo rin daddy. Ito yung kanay. Sa bundo na rin kaya uto na. Ladies and gentlemen, may I invite the mommy. Boy, ito ano ko rin. Boy. DJ, natanga ko na ni mommy. And in America tayo din daddy. Wow. Mami, DJ, hutang ko ng kamena. Panay mami ka nga, berari. Ibupura ko kayo niya kabungan na. Ang atalan ko na napatan niya. May mina na kayo po. Mami. Tenderen. She looks big, but musik kung kaya mo. DJ, 1, 2, go. Smile na man. Smile na man. Ate mo rin. Ate yung kan eh.
Kamaboy mo na na pe. Ni kakaya. Mirror, mirror. Mirror, mirror. Ako, ito pa yung nili, ano na ba? Templaturize ka nga. Kupon ka tutong ro, ito ba ito one, pun ka kaya na ba ikay? Antay 100%, antay 25%, antay hindi mo mata diti ye. Ngaya, katusok ka daw iking nakay. Kanang doran ko rin ikik. Kana kaya ito mo ko ikik. Kami na nasimino kami, ang kami lalikin. Kaya na nasimino. Tayo na kumakain na nasimino yan. O yung gusto kami na ni cameras, nakakinte, tinayo to, the Canon na yun. The Canon, o the iPhones, to Samsung. Nga natin dito, ang darabon, tayo katay na kami. Yan, gawin lang may data yun, distant tayo. Kaya may tayo ko na nagkuro kayo manasmin. Ayan. The birthday girl, Sarah, in the middle. Ayan. And hide watch your cameras. Now, ang mo din din. Katawag ng music DJ. Kung nakamayan na king na si man, kukuntin na ngayon na balikangay, karurungin ako tayo na ako mangan ni mami. Pero wala ni mami, ay mang kamay at king, mga katuloy na naman na yun na king. Or, alright, DJ. 1, 2, go. You miss what? No matter what. You say, come on. Thank you, DJ. Torang mas maingit, ang king. Sabi, gusto na lang, kung katiging tayo, namay yung atayo. Tayo may kayo sabi. Katutungay. Yang ano mo tiging ngayon? Katutungay. No, kamagno ka ni Mary, no? Ano ka mo ka ni Mary? Di ka ba nabunga tayo, may ruwa, may ruwa. Kung ka parang, tabota. No, taka ka, okay? Yangan ko tiging ngayon. Jangan ketingin itu. Pakotan tangira mirora. Pakotan tangira mirora. Kuna kawakin na. Ako kuna kawakin na. Ako ay ta. Ipon ko wala daw bas makasa so. Kuna kawakin na. Kuna kawakin na. Kaparasa ko daw. Kuna kawakin. Ayo. Ini kira. Ini gini. Okay. Ay. Kanadi kita tinggi ngayon yo. Kanadi kita tinggi ngayon yo. Kunagi koray lo tambay ni kamu. Kunagi koray pampay ni kamu. Nakoray pampay ni pupuk. Kunagi pampay ni pupuk. Toya itong na di buwan na may ni toya kanimatan. Oh, kung na kung bukian di buwan na may. Toya itong na kanimatan. Kau naman di buwan na may. Oto ko mga tunay niya kung may kubura pa tayo di ba yung mark. Kung mga ano bukian.
yang orang itu, karena ini yang kau kurang, yang crash kau yang buatnya. Đâu có đây nó kêu rồi, kia này. Người ông có đây nó có tung hay nhà kaki nari. Ya busmaya bikin ayo. Ya busmaya bikingan. Peneliki paririau. Peneliki paririau. Peneliki na ba kailan ni Mel? Peneliki na ba kailan ni Mel? Nakikoroyo ba upay ni kamomo? Nakikoroyo ba upay ni kamomo? Nakikoroyo ba upay ni popok? Nakikoroyo ba upay ni popok? Sampai sudah, okay, kamu orang kan yang kata bu, hari kamu orang kira, aku orang kira, kan yang bikin, kangen bikin, busmaya bikin, orang paham beres, paham semua, berapa, mungkin kan yang mandi mana, jadi, ya, kenapa, foto kembali TNC. Bandara ba? Bukan dari yang mana? Nakatanga kunam. Ada kunam mere kupete kaya. Mangane, iya pusangan na mirua ba ako nando ko kawari. Ay nganyan ko ako kateng datang. TJ, atiyo ka tati mami. Na lagi. Angin ada ko. TJ, iwas naman TJ. Oye, oye.
所以你包，包，豆包，比比高个包，比比为个 DJ。
ngắn nhẹ đi bật đại được anh nó muốn đâu muốn ta gì đây mình cả nó con cái ya benang bubra ke sakai sita bubra lagi ni ya ta na mun pe na den ka ai mai ki te ta kan men ka ngai me ta ka ti kiroi na kon kan wan te di kayu ta ka ti kiroi di na kon te nai nya de kai ya bakaran ka un na to wana au pusi na ko ina ba ade te kan ade ko ya ni ke na ki kan de na ka de na kon pa ye ka ingin ta ka ba ya de Jadi di kiroi yo sakit ingin de karena kawannya kata orang dia akan ada sedikit apa yang nongolnya sih kan dapat dikeroy sama ber ngumpul ya sih hanya saja ni grandma tahun si the change the fiscal change don tahu tak betul tahu men the black no the white tahu men terang pun nana tahu masuk pada yang sih hari sama ubon nanti temu tak web inam kabar aku lepas toy inang urite to meroro iten na dumre ako ko auto men nangari me ngano ko no the classroom mo ana ten na dumre ako ko urite na kinari but that is parts of the physical development kita the human development ona kanino ko jesu ano ye di kangari ana ko ngari ana nang kanne ang kanten ngai na ningro ya pun ko na kan kain garu na main ayare dayo kanne sa tawra na ko tara patri mina sa karu mo na pe uti kay nay ni resan ka barabara ana utay ka na daw rin na tan kaya nga ko ko wala ka ngay tawroy ko ang kiti ko para mana ara sa dele do tawroy ang kiti ko play na ay tawroy 1 2 go alright
Pipip ke Tongaa tu. Oh, sama kayak nak buat itu orang buat. Oh, main apa sini orang kaya. Ini kita nak juga kan. Tanda nama asal kita orang mengalir tu kan. Yang pokok. Ada selfie ada. Orang mana kami nak main berapa. Pokok. Ayah pun pokok. Pernah mana kami. Pokok. Orang mana kami. Enak. Tangan ayah pokok. One, two, go. Wow. Apa ini? Cici? Kita taruh mana? Katanya mana TJ? Ayo, okay. 1, 2, go.
Okay? Ladies and gentlemen, ang tayo ka na kung natumangin din kayo naman ang team na yun sa gatay niya baka ang team na yun ang kamara kasi ang automatic kayo yo ang kanda sa mga ito na rin kapepen ni Barak penapun orang kau Bobby khusus sudah gawarik tapi ngambil answer Korede, taruh. Korede. Answer. Usul pure. Answer. Kunono. Answer. Kurun na panci. Answer. Tapi wala yung tuntan. Ay, tayo nang bugbe na kayo pakangaroon ng tuway ng aspat na gawa. Sa dauran ako narinig. DJ, evolusi de Joel mau nonton marah. Joel ini. Teacher, 1, 2, go. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
Wow. Jangan kayo ni, yang tadi dah part time, dari, ni pun full time. Ano ko part time, kung ano pun far behind. Nak yang ada part time, kan ini ada part time. Ayah, ada orang ni, apa yang kan dia yang. Continue.
Nasu batoro na yung kami. Kumatoro right? 1, 2, go. Ay, huwag na ako dyan. Ako maagrin ako na. For thinking out the box from where I stay. Am I wrong? Am I wrong? Say that you another way. I just gotta do what everybody else doing. Just 'cause everybody doing what they all do. If one thing I know, I'm more what I know. I'm walking down the street, scrolling out the hustle. Thinking that we could be something for real. Now am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Yo, Big Shaq, the one and only. Man's not hot.
see me. Best believe they ain't breathing, he was shit. Such a match. Dead man can't handle what you talking about. Cause what you do that yo, it ain't nothing that. You let me get you time now. Oh, I know you smell it in the air. Cause I've been in the grave for too long, I swear. Crying on this old bitch where it been written. Cause somebody come and say something, tell him come out. All I wanna say is that they don't really care about us. It's that time again. Kool-Aid man, you ready for Christmas? Oh yeah. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas is everything on my list. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas. All I really want for Christmas is everything on my list. Party on Christmas Eve, and they got a whole lot of Christmas glee. Whole lot of gifts I'd like to receive. You know all year I've been waiting to see. Everybody is your VIP. Who's saying gifts that they can see? Gotta say it first off the whole CD. Say every favorite song from A to Z. Ready, stuff it dog. No eggnog. Kool-Aid. Oh yeah. It's a cultural divide. I'ma get it on the floor. You really about to do it? 48% of music is bigger than the music. You really about to do it? Yeah, they try to rig the game, but you can't fake influence. They get on it like that. Hey, I'm tripping, I'm slapping, I'm rapping through the deck like a drum pipe. Monster 100 beat, oh, boat, beat, nigga, you a free throw, man down, I like the lanes, tell him please, bro. Nigga, to the cross, you walk around like I'm in to I'ma do my stuff. Why you feeling like an ancient tiger? Trying to strike a chord, it's probably A minor. They not like us. They not like us. They not like us.
Kanay karawat bilang ang kumano ko na kumatan nga sa kanita. Beep beep. Okay, yeah. Oh no. Wow! Sama, pero buat yang mana kay? Boyo to mo ko rin. Boyo. Kampasin na ba? Ano ba to? Hindi ka wayo. Sakera Teya.
Kemarin, arau tu, kami tahu pura itu orang kami. Mama kaya kita tahu pura kan sini. Mama ini.
Ika, kata-kata na mo, ay kay mungkin ayah kita kan orang kita ay kay. Apa kata-kata na mo, apa puasa roy, ay buat ay. Kita kata na mo, agi mengatakan kita, apa kata-kata na mo, kani gamay mo buya, ay, oh buya. Ay gamay mo buya, ay, buya. Kita men, ada pun kata ko ay, ano ngatan na, ata ay kay, ako na ta ko na. Ang yan mo rin kita na ito, atangay ka. Tama ito eh, ikaw mo ito. Sama ka yung maluboy, boy naman mo rin. Kaya kasi kuya, kaya may kayo ng karuangan. Tama mo ngayon, tiki. Tiki yung mas kung ano. Kung ano, ikaw wala rin kita karik. Ako na rin na niya, tama. Tinaro. Kaya yung siya, tama. Ay kaya mo ito, ate rin, musmaya. Karuangan yan. Yung connect naman this week. Ubay naman ko rin. Arawan ka mo nga, punti cake. Ay bukin yung musiya, tan cake, tan brown cake. Baka bigyan na tuwan di cake. Ria kain temporary pak areng kita kita pakai. Apa yang mo? Para katin mo kan mo nga, unti kita. Ay, mahal talaga nga po. Ay, tira. Ay, tira. Maya, banyak sekarang mau tinggi, bangit kan mo nga. Inang kamimi. Nakon jom beta, ikuri dikit-dikit. Onena, na anak tim cetai nai ayo. Oye rin mo to nai. Oye, ito ko kung nayo beri dong tepete kya. Dayo kan ya tepe na ko. Fiti nai ne. Ay semua kita pun nana diki. So ito mo ina mo to mo imagine. Next Surya. Waya. Kung saan ni Surya na nanakawan. Ayo tahan mo nga bukia kaya naman ni. Agi naman ni. Ako ni Mek, tango ni Mek. Kan mga ni ba? Ito yung medyo dipiti ikaw ano niya na. Ay, ito ba? Transfer yun yan, alipay niya. Ari naman ni punta na ni Kiki. Busay nga niyo kumiti. Mga makatoy na ang ina ni Kiki. Ang mga yan. Ang mga busay, mga mga berin na rin ang mga kami. Yung day prayo. Ay punta na ko na lang ang mga nasabat natin.